Ginagawa mo. Ay, ang ate mo. Ginagawa mo. Guys, so, mitas kami ng kamatis, charot. Higit pa sa lahat. So yan guys, nag-auto focus tayo ang ating cellphone. Yung mga sa taas. Ay, malaki sa taas. Wait. Saan? Malaki ba to? Wala naman. Pwede maliliit oh. Sa likod mayroon pa eh oh. Ayan, so ito guys. Makakabi ito ah. Picture natin. Ouch! Yung kila Aileen malalaki. Kila Aileen. Yan. So yan guys. 2, 4, 32. Sure.